Inday, mga dudong, welcome sa aking bagong video. So, ayun po guys. Mga Inday, guys ako na guys. Inday, ayun nga. Kasi binilan ako ng tripod and ring light. Mag-unbox tayo. Sing it, hey mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Ayun na nga po, mga Inday, mga dudong. Bubuksan na natin kasi medyo sobrang pawisan na ako. Pasensya niyo na po yung mukha akong oily. Meron akong katabing tissue kasi sobrang init. Yun. Kasi sponsor lang po to. Kaya sobrang tonto ako. Wala akong ginastos. Thank you. Kasi para daw, pag nag-TikTok ako, maganda naman yung resolution. Kasi pag nag-TikTok ako, madilim. Kasi dun sa room namin, sobrang dilim. So, yan na. Kanina, nagpunta po kami ng Central Park. Doon po namin ito binili. Kasama po niya ako bumili. Thank you, bebe. So, ayun. Na-excite ako. Bubuksan ko na siya yan. Tinuraan naman ako kanina kung paano siya. So, magpapakita ko sa inyo guys. Wait lang, itatayo ko siya. Ayusin ko muna yung phone. Kasi nakapatong na yung phone ko sa mesa. Wait lang. Medyo haggard ko ako. Pasensya na po. Yan. Kasi itatayo ko siya. Ay, ipapatong ko muna siya para makita. Yan. Dito ba ito? Tayo nito, garne. Ano ba tayo? Ayan, ganyan, ganyan. Nakikita niyo ba? Ayan, iangat natin. Iangat natin siya. Sino pa ito? Nakikita niyo, pagis-pagisan na ako. Sobrang init talaga. Sobrang. Lumabas nga kami kanina. Sobrang pawis-pawisan kami. Naawa ako sa kasama ko. Bangat naman siya. Sagita niyo naman, diba? Tapos, iyak ko siya naman. Wala siya ilalak. Masira ko. Ayan. Pwede pa siyang pwede ko pala siyang itaas. I-extend sa ganito. Yan. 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 Ay, ito pala. Sunod. Yan. Yan na. Mataas na siya. Tuwa-tuwa ang bata. Tapos, yan, ilalagay natin dito yung light. Na-assemble na to kanina kasi nung bumili kami. Yan. Yan, nalaglag pa nga. Natuwa ako guys. Natuwa talaga ako kasi matagal ko na itong pinangarap magkaroon ng ring light. Kasi nga, sobra akong addict sa TikTok. Pero sobrang taas na, no? Babaan natin kasi feeling ang tangkad eh. Babaan natin sa braso. Yan. Oo, malaglag yun. Kaya ito malaglag. So, babaan natin siya. Natakot ako parang huna niya kasi. On a Saturday night in the summer, sundown and they all come out. Let me Pag may ilaw na on. Tcharan!
Ayan na siya. Ayan nyo guys, kaya gusto kong may ring light. Kasi dati, akala ko contact lens siya yun sa mata na bilog. Yung pala, ring light pala yun. Kapag nakikita ko kasi yung mga YouTuber, tsaka yung mga nagtitiktok, meron silang puti sa mata na parang ilaw yun. Sabi ko, ano kaya yung contact lens ba yun? Ring light pala yun. Kaya gusto ko magkaroon ng ganyan. Kasi kapag parang ang linaw niya, liwanag, di ba? Yan. Hindi pala. Kasi hindi nakalagay, dapat nakalagay yung phone mo dito. Gamit ko kasi yung phone ko. Ayan na. Sobrang nakakatuwa. Lalo na sa mga maliliit na bagay na may ganito. Ang saya. Salamat sa nagbigay, sa nag-sponsor. Thank you. Tapos mamaya papakita ko yung pag nag-tiktok ako. Kita-try ko kung talagang maganda yung effect ko. Maganda yung, lightning. So, ayan na guys. So, papakita ko sa inyo. A few inches later. Cause that bitch go pew when I shoot, it's on me. That bitch go pew when I shoot, it's on me. That bitch go pew when I shoot, it's on me. Copycat nigga tryna copy what I do. Damn, that bitch go. Katapos ko lang po, hindi pa nga po ako nakapag-half bath. Sobrang lagkit ko na. Yun lang naman ginawa ko pero napagod ako sobra. Dahil siguro sa sobrang init sa labas. Grabe, yun lang po. Thank you for watching. See you in my next vlog. Please do like and subscribe. No hate, just love. Don't stress your mind, we coming home tonight.